Hello everyone and welcome to my YouTube channel. This is Limuel A. Hernandez, your Pinoy math teacher. Welcome to Quarter 1, Module 1 of General Mathematics. Today, we are going to talk about functions. After going through this module, you are expected to recall the concepts of relations and functions. Number 2, define and explain functional relationship as a mathematical model of situation. And number 3, represent real-life situations using functions, including piecewise functions. Piecewise function. It is a function in which more than one formula is used to define the output. Each formula has its own domain, and the domain of the function is the union of all these smaller domains. Okay, more than one formula is used. Pira-piraso itong function na to. Bawat piraso ay may kanya-kanyang domain. At para malaman kung ano yung domain ng function, ito yung union or yung pinagsama-samang domains nung maliliit na piraso na yon. A certain chocolate bar costs 50 pesos per piece. However, if you buy more than 5 pieces, they will mark down the price to 48 pesos per piece. Use a piecewise function to represent the cost in terms of number of chocolate bars bought. Meron tayong dalawang situations dito. Una, kung bibili tayo ng chocolate bars hanggang 5 piraso. Kapag ka daw ganon, babayaran natin yung bawat isa sa halagang 50 pesos. Pangalawang situation natin, kung bibili tayo ng chocolate bars na higit sa 5 piraso. So kapag ka daw ganon, bababaan nila yung presyo at magiging 48 pesos na lang bawat isa. So paano yan isusulat gamit ang piecewise function? Ayan, so C of N. Yung cost ay nakadepende sa N na number of chocolate bars. So, kung mapapansin ninyo, meron tayong dalawang formulas doon. Una, 50N. Pangalawa, 48N. So, dalawa yan dahil ito yung nagre-represent sa situations natin. So, kailan gagamitin yung 50N? Kailan gagamitin yung 48N? So, may nakalagay dyan na restrictions. Gagamitin mo yung 50N kung, so if N is greater than 0, but less than or equal to 5. So, gagamitin mo lang siya kung yung N ay higit sa 0, pero mas mababa or equal dun sa 5. Halimbawa, 1, 2, 3, 4, and 5. So, kailan naman gagamitin yung 48N? So, gagamitin mo siya kung yung N ay higit sa 5. Halimbawa, ang binili mo ay 3 piraso. So, alin sa dalawa yung iyong gagamitin? 50N or 48N? So, ang gagamitin mo ay 50N dahil yung N ay mas mababa dun sa 5. So, magiging 50 times 3, that is equal to 150 pesos. So, halimbawa naman, bumili ka ng 10 pieces ng chocolate bars. Ang gagamitin mo yung 48N kasi yung N ay higit na sa 5. So, magiging 48 times 10, that is equal to 480 pesos. Ano nga ba ang ipinagkaiba ng less than sa less than or equal to? At ng greater than sa greater than or equal to? So, ang ating first situation, yung nandun sa pinakataas, so, N is greater than 0, but less than 10. So, gamit ang graph, okay, kung mapapansin nyo, sa tapat ng 0 at 10, merong butas. So, yan ay dahil ang possible values lang ng N na pwede ay yung mas mataas sa 0 at mas mababa sa 10. Pero, hindi equal sa 0 at 10. So, yan ay pwedeng 0.1, 0.2. Sa kabila naman, pwedeng 9.9, 9.8. Pero hindi pwedeng equal sa 0 at 10. Pangalawang example naman natin, N is greater than 0, but less than or equal to 10. Okay, meron pa ring butas sa tapat ng 0 kasi N is greater than 0. Pero tingnan nyo sa tapat ng 10, nagkaroon na siya ng shade. Yan ay dahil N is less than
or equal to. So, ibig sabihin, pwede na siyang equal dun sa 10. Pangatlo, n is greater than or equal to 0. So, meron ng option na or. So, ibig sabihin, pwedeng equal siya dun sa 0. Pero, n is less than 10. So, hindi pwedeng kasama pa rin yung 10. Last case natin, n is greater than or equal to 0, but less than or equal to 10. So, may options na magkabila na or equal to. So, ibig sabihin, pwedeng equal sa 0, pwedeng equal dun sa 10. So, ang magiging sagot dito, from 0 hanggang 10. Tingnan naman natin kung yung sample piecewise function natin dito ay papasa gamit ang vertical line test. So, tingnan muna natin yung ating unang situation, yung kulay asul na line. So, 2, if x is greater than 0, but less than or equal to 5. So, included yung 5 sa line. Pangalawang situation natin, yung kulay pula, 4, if x is greater than 5, so merong whole yung 5 kasi walang option na or, but less than or equal to 10. So, included yung 10. Third na situation natin, 6, if x is greater than 10, but less than or equal to 15. So, sa vertical line test, kailangan isang point lang sa graph ang tatamaan niya. So, pagka dalawa yung tinamaan, ibig sabihin ito ay hindi function. So, check natin. Okay, pasado. So, sa tapat ng 5 at dun sa tapat ng 10 mukhang delikado, di ba? So, tingnan niyo yung kulay asul. Included yung 5 sa kanya. Pero dun sa kulay pula, hindi included. Kaya pag tapat ng vertical line sa kanya, isa pa rin yung tinamaan. Sa tapat naman ng 10, tamang included yung 10 dun sa red, pero dun naman sa green ay hindi. Kaya pag tapat ng vertical line doon, isang point lang din ang tinamaan. Tingnan naman natin kung sakaling nagkamali tayo ng paglagay ng symbol. So, yung kulay blue na graph, so 2 if x is greater than 0, but less than or equal to 5. Yung red na graph naman, x is greater than or equal to 5, but less than or equal to 10. Yung violet, x is greater than 10, but less than or equal to 15. Pansinin yung sa pulang graph, x is greater than or equal to 5. Included yung 5 sa graph nito. Tingnan yung sa blue na graph naman. X is less than or equal to 5. Included din sa kanya yung 5. So, gamitin natin yung vertical line. Okay, tingnan. Tinamaan siya ng vertical line. 2 points ang tinamaan. Ibig sabihin, ito ay not a function. A user is charged 250 pesos monthly for a particular mobile plan, which includes 200 free text messages. Messages in excess of 200 are charged 1 peso each. Represent the monthly cost for text messaging using the function C of M, where M is the number of messages sent in a month. Sa situation natin na to, magbabayad siya ng fixed na 250 pesos sa isang mobile plan, may kasama na yun na 200 free text messages. Mababago lang yung cost kung ang iyong text messages ay lalagpas ng 200. So, gamit ang piecewise function, okay, C of M, that is equal to 250 kung, so 250 lang daw kung M is greater than 0 but less than or equal to 200. So, nag-set dyan ng restriction na 250 pesos lang babayaran mo kung ang M or yung number of text messages ay hindi lalagpas ng 200. Pwedeng umabot ng hanggang 200 pero hindi pwedeng lumagpas. Pangalawang situation naman natin, so 250 plus M minus 200 if or kung M is greater than 200. So, ang formulang gagamitin natin ay ito kung humigit sa 200 ang value ng M. Halimbawa, 201 ang text messages na na-send mo. So, ito yung gagamitin mo. Try natin. 250 plus 201 minus 200, that is equal to 200
251 pesos. So, yun ang babayaran mo sa loob ng isang buwan. The cost of hiring a catering service to serve food for a party is 200 pesos per head for 50 persons or less. 150 pesos per head for 51 to 100 persons. And 125 pesos per head for more than 100. Represent the total cost as a piecewise function of the number of attendees to the party. So meron tayo ditong tatlong situations. Una, 200 pesos ang babayaran mo kung 50 persons pababa ang bisita. Pangalawa, 150 pesos daw ang babayaran per head kung 51 to 100 ang bisita. Pangatlo, 125 pesos per head na lang kung mahigit 100 ang attend. So gamit ang piecewise function. Okay, C of H is equal to 200H daw or 200 times H if H is greater than 0 but less than or equal to 50. Second, 150H kung H is greater than or equal to 51 but less than or equal to 100. Pangatlo, 125H kung H is greater than 100. So halimbawa ang umattend ay 10. So ang gagamitin natin ay yung 200H kasi doon siya papasok sa unang restriction kung saan H is less than or equal to 50 but greater than 0. So 200 times 10 that is equal to 2,000. Kung halimbawa naman ang bisita mo ay 100. So ito ay papasok doon sa gitna, doon sa pangalawa. So 150H. So 150 times 100 that is equal to 15,000. Kung halimbawa naman ang bisita mo ay 200. So yan ay papasok dun sa pangatlo kung saan H is greater than 100. So 125 times 200 that is equal to 25,000 pesos. A jeepney ride costs 50 pesos for the first 10 kilometers. And each additional integer kilometer adds 5 pesos to the fare. Use a piecewise function to represent the jeepney fare in terms of the distance in kilometers. Okay, malinaw na magbabayad tayo ng 50 pesos para sa unang 10 kilometro. Ilang kilometro man ang lalagpas doon, magdadagdag tayo ng 5 pesos. So gamit ang piecewise function, f of d is equal to 50 if d is greater than 0 but less than or equal to 10. So kung ang distance na travel natin ay mas mababa or equal sa 10, 50 pesos ang ating babayaran. Second situation naman, kung mas mataas yung distance sa 10. So 50 plus 5 times d minus 10. So yung symbol na yan ay para sa greatest integer function. Anumang number ang ilagay natin sa loob ng symbol ay mara-round down. So sa number na pinakamataas pero mas mababa sa number sa loob. Example, so 10.5. That is equal to 10. Kasi 10 yung pinakamataas na number na mas mababa sa 10.5. Number 2, 10.99, that is equal to 10. 3.14, that is equal to 3. Number 4, so negative 2, that is equal to negative 2 pa rin kasi integer na ito. Number 5, so negative 5.25, that is equal to negative 6. Sir, bakit po negative 6? Kasi, ira-round down natin sa number na mas mababa sa number sa loob. Negative 6 is lower than negative 5.25. Okay, tuloy tayo. So, kung halimbawa ang nabiyahe natin ay 12 kilometers. So, ang gagamitin natin yung second formula. So, isa-substitute lang natin dun sa loob. So, halimbawa, 50 plus 5 times 12 minus 10. So, 12 minus 10, that is 2. 2 times 5, that is 10. So, 50 plus 10, that is equal to 60 pesos. A parking fee at SM costs 25 pesos for the first 2 hours and an extra 5 pesos for each hour of extension. If you park for more than 12 hours, you instead pay a flat rate of 100 pesos. Represent your parking fee using the function P of t, where t is the number of hours you park in the mall.
Mayroon tayong tatlong situations. Una, tayo ay magbabayad ng 25 pesos para sa unang 2 oras ng pagka-park natin doon. Pangalawa, tayo ay magbabayad ng additional 5 pesos sa bawat oras na lalagpas sa 2 hours hanggang umabot na tayo ng 12 hours doon. Pangatlo, tayo ay magbabayad ng 100 pesos basta lumagpas na tayo sa 12 hours. So gamit ang piecewise function, an internet company charges 700 pesos for the first 50 gig use in a month. Every exceeding gig will then cost 5 pesos. If the customer reach a total of 100 gig and above, a flat rate of 1,000 pesos will be charged instead. Write a piecewise function C of G that represents the charge according to gigabytes use. Malinaw na magbabayad tayo ng 700 pesos para sa unang 50 gig ng ating consumption. Lahat ng lalagpas dito hanggang umabot tayo sa less than 100 gig ay babayaran natin ng 5 pesos per gig. Kung sakali namang umabot tayo sa 100 gig or higit pa, automatic ay 1,000 pesos ang ating babayaran. Gamit ang piecewise function, C of G is equal to 700 if G is greater than or equal to 0 but less than or equal to 50. Second, 700 plus 5 times G minus 50 if G is greater than 50 but less than 100. Third, 1,000 pesos if G is greater than or equal to 100. Kung halimbawa ay naka 50 gig tayo, sakto, 50 gig sarado, ang babayaran natin ay 700 pesos. Kung sakali naman ay naka 100 gig tayo eksakto, ang babayaran natin ay 1,000 pesos. Okay, next. Kung sakali naman ay 70 gig. Okay, yan ay pasok dun sa gitnang formula. So, i-substitute natin sa G. So, 700 plus 5 times 70 minus 50. So, 70 minus 50 is 20. 20 times 5 is 100. 100 plus 700 is 800. So, yun yung ating babayaran. Sabi nga nila, save the best for last. Ito ay isang halimbawa kung paano tinutuos ang annual income tax. Under a certain law, the first 250,000 pesos of annual income are subjected to 0% tax. Excess of the income greater than 250,000 pesos and up to 400,000 pesos are subjected to 20% tax. And excess of the income greater than 400,000 pesos up to 800,000 pesos are taxed at 25%. Write a piecewise function that models this situation. Okay, so T of x is equal to 0x if x is greater than 0 but less than or equal to 250,000. 0.2 times x minus 250,000 if x is greater than 250,000 but less than or equal to 400,000. 30,000 plus 0.25 times x minus 400,000 if x is greater than 400,000 but less than or equal to 800,000. So, paano nangyari yun? Kapag ang annual income natin ay mababa or equal sa 250,000 pesos, ang babayaran natin na tax ay 0%. Ibig sabihin, exempted tayo. Kung ang annual income naman ay higit sa 250,000 pesos hanggang 400,000 pesos, magkano man ang sobra sa 250,000 pesos ay mapapatawa ng 20% na tax. Kung ang annual income ay higit sa 400,000 pesos hanggang 800,000 pesos, ang papatawan lang ng 25% na tax ay kung magkano lang ang sobra sa 400,000 pesos. Sir, saan naman po nakuha yung 30,000 pesos na yon sa pangatlong piraso ng ating function? Kung ikaw ay kumikita ng mahigit 400,000 pesos per year, ibig sabihin, nagbayad ka na ng 20% na tax na sumobra sa 250,000 hanggang 400,000 pesos. At pag kinuha natin yung difference ng 400,000 at 250,000 pesos, 150,000 pesos yung lalabas doon. Yun ay subjected sa 20%
na tax. And 20% of 150,000 pesos is equal to 30,000 pesos.